good morning. Nandito kami ni Titan. Lalabas kami. Because it's Sunday today, ay mamamasyal kami nila Titan. Si Titan. Hello, Titan. Ayan si Titan. Let's go. Hello, Titan. Here is Titan. Ito po ay video na update ni Titan. Yan, ipapakita ko sa inyo si Titan kung gaano kalaki na at gaano ka laki na ni Titan. Oh. Oh. Let's go, Titan. Hindi siya na yung maglakad. Let's go, Titan. Ay, natanggal. Sanay si Titan eh. Tanggal. This is oregano, yes. Very big. Ibang dahon nila po. Yeah, dahil healthy, very healthy. Pwede kang kumuha ng itanim mo, no? Ito na si Titan, oh, you see? Go na! Go! Run! Titan, run! Hindi siya sanay na lumabas. Paminsan-minsan namamasyal. Kasi alam nyo, may takot pa rin ito dun sa nangyari sa kanya nung puppy pa siya. Grabe siya, no? Naalala mo pa? Kasi tortured siya sa mga ibang mga malalaking dogs noong nung nandun pa lang siya sa highway, nakatira na walang nag-aalaga. Kaya inaapi yan, kaya ganyan. Titan, look at me. Look at me, Titan. Oh, takot siya, oh. Takot siya. Takot siya pag may tao. Come here. Come. Come. Come here. Papi. Ayaw naman niyang lumakad. Ah. Oh, tinan mo, oh, takot siya, oh. Uy. Takot si Titan. Ano hinahanap mo? Halika na. Come. Walk na tayo. Let's run. Come. Run ka na? Kaya nga kita inilabas eh. Mag-run ka eh. Ayaw niya. Ayaw mo? Ay. Wala, nagagalit siya. Ayaw niya. Yan, doon, oh, tumatakbo. Yan, doon, oh. Tumatakbo yan, doon, oh. Oh. Baga, no? Oh. Oh? Balik tumakbo. Come. Let's go. Let's go! Come on! Ayaw naman niya. Takot siya, baka mga malayo. Titignan, lilingon ako lagi eh. Kaya nga. Mabuting siya ako, baka kala niya. Takot siya, no? Takot siya. Oh, Titan, bakit niya takot, ha? Hmm? Titan! Let's go, Titan! Ayaw niyang iwan ka.
Ayan yan. Ay, ako lang iwan. Kadi. Tara. Tara lagi. Ay. Gusto niyo makawala? Pakawalan ko? Ito, ano, mau. Pero doon asong ano, naka ano, yun oh. Oh. Wow! Kita niyo si Titan, ang galing. Yes! Palakpakan! Bravo, Titan! May phobia pa rin. Paano kaya ano pangalan nito? Ma-overcome yung takot niya. Tingnan mo yung maliit, oh. Galing-galing ng tumakbo. Wala naman. Nabansag ang pinakamabilis na humuli ng ng wolf. Eh, ganyan. Ano ba yan? Takrot ka naman. Hindi mo alam kung saan ano pinagdaanan niya. Takot pa rin siya. Siguro nga dahil nung maliit ganun. Uy, naghahalikan yung dalawang bird love no? Huh? Naghahalikan sila, no? Huh? Oo, ihawakan mo to. Pero ganun yung pagkasit nila. Walk na tayo. Ika. Walk na tayo. Ika. Picture mo nga kami. Ha? Pa-picture kami.
Nakawalan niya. May aso pala doon. Uy, may aso pala doon. May aso pala doon. Ano? Ay, nakakaya ka. Dumayo ka para mag-ingay. Ayun, kasagutan na. Wala. Natakot na sila sa'yo. Ang ingay mo. Oh, ingay mo ah. Oh, kawawa. Nandun oh, dito. Mano, Titan, sundan mo yun, Chihuahua? Ha? Sundan mo yun, ha? Picture tayo, halika. Picture tayo. Ito naman si Titan, yung Gara. Tapang ito, oh. Oh. Chihuahua, maliit. Maligalig si Titan, pinaingay na ang airport, grabe. Oh, inulo na lahat ng mga hayop dyan sa pet shop. Malubat si Titan, oh. Ay. Ay, ay. Oh. Tama. Baba na. Titan, di ba gusto mo muffin? Ha? Favorite niya, egg McMuffin eh. Ayan. Ayan. Yan. Oo. May picture. Let's go. Let's go. Tara, let's go. Ayaw mo? Egg McMuffin, punta tayo McDonald's Mangkaha. Oh, di ba sabi mo? Punta tayong McDonald's kasi na-promise ko kay Titan, kain siya ng favorite niya. Favorite daw niya yan eh. Wak! Alo! Ano nangyari? Let's go, let's go. Let's go. Okay, behave siya kasi stop. Let's go. No, not yet. Go. Bakit ka takot, Titan? Go. Wala, takot pa rin siya. Let's go. Wala, takot na siya. Karga na. Nagpakarga na. Egg McMuffin sa amin ni Titan. Ayan, nakapasok na naman siya ng McDonald's. Come here, Titan. Ay, Titan. Kawawa naman si Titan. Titan, hindi nakakain ng burger. Pinagbawalan. But the first time na pumunta ka ay okay naman. Ngayon hindi. Malungkot ka, Titan? Malungkot si Titan.